Baset pa lang iti pinagturong iti kaming iti kapulisan, DSWD, ken kaming iti media, iti barangay, Kaburaw, Burgos, Ilocosur, tapno mapan isalakan iti 16 anyos nga biktima iti panakarames. Ket dita eksklusibo nga nakapatpatang iti ina iti biktima nga ni Angie, saan nga gusto anagan. Aditan nga bininsa-binsana ti inana dagiti napasamak iti bukod ng anak ken ti live-in partner na ani Constante Volante Jr. Dita nga napagamuan nga adda pa iti video iti biktima kabayatan ti inna pan nakaramrames ken adu dagiti kinadakes nga araramiden iti suspect ken kuana akas iti sagrapen na iti kugtar sipat ken danog ngem dita nga nakunana nga naikat nga namimpinsan iti buteng idi natiliw iti suspect nga di Volante ken adda iti sidong nan iti apuna ken anak nan. Nalaman ko ito noong November 22 noong inutusan niya akong umattend ng birthday ng lola niya. Tanghali yon, so pagdating ko ng hapon na kita ko na lang yung anak kong medyo matamlay at saka tulala. So tinanong ko siya, sabi ko, anak, ba't ka matamlay? Sabi ko, may problema ka ba? Yun, nag-start na siyang umiyak. So sabi niya, ma, may sasabihin ako sa'yo. May aaminin ako. Huwag kang magagalit. Yun ang sabi niya. Kasi matagal na akong ginagalaw ni kuya. Ginahasa niya ako noong 11 years old pa lang ako. Sabi niya, tsaka kanina pag alis mo, ginalaw niya ako. Hindi ko na kasi kaya, ma, sabi niya. Hirap na ako. Yun ang sinabi niya sa akin. Ang utos daw ni Constante Volante, ang sabihin daw sa akin is, ang nakabuntis sa kanya is yung boyfriend niya. Pero ang totoo pala is yung si Constante Volante na ang nakabuntis sa kanya. Ilang buwan pa lang kami, doon lumabas na yung tunay niyang ugali. Sinasaktan niya ako, binubugbog niya ako, tinututukan niya akong baril. Yung anak ko, sinasaktan niya rin. Yung mga ganon. Pinasinggadan pa iti ina iti biktima nga idinamuan nan ket dita nga narikna na nga kasda nagsinabat iti langit ken daga kanya na patayen na iti suspect nga di Volante iti adda iti panunot na gapuanan ta saan nga maakseptar iti kanayon nga pinangbababoy da kanyanan iti ina iti biktima dagiti kaming iti pamilya na tapno ipakaamuna iti napasamak iti anak na ken iti suspect ket dita nga binagaan damit nga nasayaat nagpambar nga rod ti ina iti biktima nga mapan ti Manila tapno mapan nag-apply nga mapan nag-abroad ket dita nga kinayatmet iti suspect ani Volante. Ang hindi niya kasi nga alam, hindi kami nagpahalata nung anak ko na sinabi na sa akin nung bata para nga makaalis ako, 'di ba? Yung sulat na yun tinakas lang nung anak ko bago ko umalis. Nilagay ko yun sa ilalim ng napkin ng panty ko. Kasi bago ko umalis, sinek na lahat ng mga dala ko. So kung mababasa na yun, paano na lang kami? Hindi ako makakapagsumbong, paano na yung anak ko? Una, maraming nang nagsasabi na kaya siya umalis ng Ilocos is may tinatakasan siyang sex scandal. Pero hindi nga ako naniwala kasi pinapakita niya mabait siya, ganun. Tsaka yun nga, maraming taong nagsasabi na siya sa babae, yung nananakit, yung mga ganon. Pero hindi ako agad naniwala. Ditapi nga nakunana nga dakkel iti panagyaman na kadagiti na ayat nga timulong kanya na akas kini Governor Luis Chavit Singson, Governor Amy Marcos, Bonito Singson, kaming kadagiti kapulisan, ken kaming iti media. Nung nag-start niyang ginahasa yung anak ko is nagbakasyon lang. Bago pa lang kami, almost 3 months pa lang kami nagsasama. So Christmas time yon, syempre gusto ko kasama ko yung mga anak ko sa Christmas. So pinagbakasyon ko sila ng Ilocos, sinama ko sila. Yung pala hindi ko alam na may plano na si Constante na panggagahasa dun sa bata. Ang sabi ng anak ko, pagkatapos daw niyang maligo, nasa labas ako nung nagluluto. Sinundan daw siya sa kwarto, nilak bigla yung kwarto, tapos yun, ginawa na sa kanya yun. So, sabi pa raw sa anak ko, experience mo yan, yung parawan sinabi. Kinunanapi nga nagamamuda kini Volante sa Jay Pampang ket ditan nga natnag nga tirik na kenkuanan inyawid ni Volante iti pagtainganda ket ditan nga rimwar iti kinadakes nga ugali iti suspect. Lahat po ng nabiktima niya, wag po kayong matakot na lumabas, magsalita.
Marami pong tutulong sa inyo. At sa mga nanay po na may mga anak na na-rape, at sa mga batang na-rape, huwag kayong matakot na magsumbong. Lumabas kayo, magsalita kayo. Huwag kayong magtago. May hustisya. Maraming tutulong. Ryan Pardo, Core TV News.